guys, it's me, Alex. And andito po tayo ngayon sa Providor. A nice place to unwind. Unwind talaga. Nice yung ambience na, guys. It's located here at lower ground floor ng, lower talaga, ground floor na. Sa ground floor ng Robinson's Galleria. Yan, laban ng sis. Kasi ate na siya ni Abby. Like, siya ate, hi! Ay, by the way, kasama pa yung friend ko, Kenzo. Hi, Kenzo. Diba, pinag-vlogger post lang? Taban lang. Hashtag babaeng marangal. See you later sa concert ni Maha Salvador. So guys, now order. Cake pala siya, guys. Later pa tong carbonara, guys. Kaya siya lang. Kamu sa ulit, Amy, nabalak. Kasi, sana, chocolate na dyan. No, I should die now. I chocolate na dyan. No, anak, no. Hi guys, it's me, Alex. We're currently here at Maha Salvador on stage concert. At kasama ko yung friend ko na si Kenzo and Raymond. Pati na din si Ate Hannah. Hi po, kuya. Kuya, hi po. Hi. Yun po. Nakita lang po tayo. Ayan. Salamat po. Guys, andito po kami, nakaupo na kami. Pero wala pa rin tao. Like, pakonti pa din. Pero mamaya ko. Dadami dito. Relax. Lagi busy silang Maha. So, we end up like, wala siya, may video niya, wala siya, kaya busy siya kaayo, wala may time, 3 AM ilahang biyahe pauli sa Manila. So, respect na lang. However, thank you Ate Nesh, Kanyola, love Kanyola, tapos sa city guys, thank you po, love. And then, that's all, bye for now. Watch na si Ox na, matulog ko. Wala da die, no, wala da die, no.